Ayan o, fluffy. Siyempre, as a trentahin, ka-match na rin yung nails ko, guys. Bless. Charot. Parang nakakasipag mag-organize ng life pag cute yung mga stuff. Ito na ba yun? It's me again, Tristine, and welcome back to another video. Grabe, na-miss ko to gawin because I haven't done a sit-down video in so long. Dati palagi ko itong ginagawa pag nagka-college and review or pag gumagawa ng mga hauls or nagre-review ng vacuum cleaner or kung ano mang gamit sa bahay. Nag-stop ako mag-vlog for like 2 years, but I told myself that 2026 is the year that I come back to myself. So I will start doing again the things that I used to do that I still love, of course. So for today, we are going to do an ANKO haul. So yan, ang ganda ng paper bags nila, diba? Ito yung brand na galing ng Australia. I first visited ANKO last October, and yung pinakauna kong binili sa kanya is this Christmas decoration na ipa-flash ko na lang kasi nagligpit na ako ng Christmas decorations dito sa bahay. But yeah, actually sumikat si ANKO dun sa mga Christmas decorations niya. And then I visited them again just this month kasi napansin nila ako dahil tinag ko sila dun sa isang post ko sa Instagram. And then they offered me a collab. So they actually have pre-selected items for me na ginawan ko ng Instagram reel, but they also gave me a budget so I could shop the things that I want, yung mga choices ko talaga. Let's start with a haul. So let's start with this tumbler. Katabi ko na rin naman kasi siya. It's very girly. Pwede mo siyang pindutin here. Tapos, inom ka dito as sa sippy cup. Pero pwede din siyang open here sa taas for straw. This one is a handle. And the next is, ito since nasa likod ko na rin naman, I bought 2 throw pillows, 480 pesos each sila. I love kasi sobrang fluffy nila. Ayan o, fluffy. I love beige for our house. This one is checkered. This one is plaid with mga fringe sa edges. And then, meron silang zipper. So, mapapalit-palitan mo, malalaban mo. Siyempre, mga organizers. So, they gave me 2 pouches. I love the colors. Again, kakulay niya yung tumbler. And ayan, ka-match na rin yung nails ko, guys. Bless. Charot. My nails are from Lux Beauty Lounge, by the way. I always have my nails done pag gagawa ako ng videos para maganda yung pagganyan-ganyan natin. This one also is so very cute. I'll give this to Tala para lalagyan niya ng mga crayons niya. So, heart-heart siya. I forgot what they call this. Scallop. Ayan. Kasi scallop yung tawag dito, diba? Sa ganitong design. Parang scallop shell. I love both the colors kasi ganito yung mga gusto kong colors lately, yung nakaka-happy pag sa mga gamit. Pero pag sa gamit sa bahay, doon tayo sa neutrals para safe. Meron siyang pocket, so malalagyan mo siya ng mga resibo, calling cards, or whatever you wanna put here. And meron din siyang dalawang ganito. So kung meron ka mga gustong i-bookmark na pages, meron dalawa. Another good thing about it is super blank lang yung pages niya. They're lined, but blank lang. Walang date, walang anything. This could be your planner, your journal, whatever you want to do. I have all these colorful post-its. Basta isang pack to, tapos parang 10 yung laman. Tapos yan, puro pastel yung colors. Gusto ko to, as someone na makakalimutin, lagi kong sinusulat yung mga bagay-bagay. Sometimes sa notes, but most of the time, sinusulat ko pa rin sila sa pen and paper because mas nare-remember ko sila that way. ANKO Fine Liner na markers. Meron ding black to, kaya lang nandun siya sa isang journal. Pinangsusulat ko na siya. Iba-ibang colors. Scallop again, oh. Yan. Scallop again yung lalagyan natin ng pens. So, terno yung ating mga stuff for our desk. This one is a to-do pad. And ang ganda ulit ng color niya. And katerna na naman siya ng mga notebooks ko kanina. And the pouch. Meron pa tong kasama na pen. Pero hindi ko pa tinatasa kasi ball pen yung ginagamit ko. Tapos yung pen, pwede mo pa siyang isabit here. Ginamitan ko siya ng purple na fine liner.
So, to do lang siya. Wala rin siyang date para no pressure. Ikaw yung kung kailan ka lang talaga may to do. I love it. Parang nakakasipag mag-organize ng life pag cute yung mga stuff. Tapos, this one is the one that I've been using the most for the past days. It's called 5-Minute Journal. So, yan, meron siyang lock. Tapos, meron din siyang bookmark. Pakita ko sa inyo yung pages niya. So, wala siyang date. Ikaw yung maglalagay ng date. No pressure na sulatan siya everyday. Tapos, nakahati siya into morning, kaya may sun. And then evening, kaya may moon. Yan. Sige, pakita natin. So, sa morning, it says, I'm grateful for, and then 3 things that you're grateful for. And then, what would make today great? 3 things that you're looking forward to happen for today. And then, your daily affirmation. So, I'm looking forward to read this at the end of the year or pag nakompleto ko na siya. And then, babasahin ko yung mga naging affirmations ko for the whole year or yung mga things I was grateful for. And then, yung for nighttime period niya, it's the highlights of the day and also your reflection of the day. Pakita ko sa inyo na may mga pages na ako na nasulatan. Pero syempre, it's personal. So, huwag nyo nang basahin. And then, next is this. Ayan. Ginagamit na siya ni Isaac sa office, kaya kinuha ko pa. So, ang daming kasya dito and rotating siya para pipili ka kung anong kailangan mo. And then, meron siyang bilog dito sa gitna, tapos meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6 na compartments or division. If you're also a makeup girly, pwede mo rin itong gawing lalagyan ng makeup. Of course, as a mom, we have this. It's koala bread. So, nilalaro na to ni Tala. Baka medyo may dungis na siya, pero wala pa naman. Cute, diba? Kasi si ANKO galing ng Australia. So, sakto yung koala. Actually, ang tawag nila dito, foodie friends. So, iba't ibang plushie na may hawak na iba't ibang food. This one is 16 cm non-stick saucepan. Ayan, syempre, as a trentahin, yung mga kitchen stuff ang nagpapasaya sa atin. So, we already have yung mga pang-fry na pan and yung pang-sabaw-sabaw. So, I decided to get naman this time a saucepan. Yung next ko naman na target is wok. Kasi wala pa kaming wok. Katerno niya rin yung mga nandito sa bahay. Yung parang kahoy yung handle. This one is for the car. Panglinis lang ng car. And then, 90 pesos lang to, alam ko. Kung wala kang wireless vacuum to clean the car on the days na hindi mo pa siya mapa-car wash, yan, pwede mo siyang walis-walisan lang yung upuan and yung floor. Or pwede din to sa carpet mo sa condo or sa house. But kami kasi wired vacuum yung ginagamit namin dito sa house. Another rotating thingy. So, this one naman is for condiments. Lagay mo dito yung mga condiments mo, seasonings and all that. Tapos, umiikot siya para kung anong kailangan mo. But, hindi lang naman siya sa cabinet pwedeng ilagay. Pwede din siya sa fridge. Let's say, ang laki ng fridge mo, tapos ayaw mo nang kumuha dun sa pinakadulo, and then pwede ba yung iniikot-ikot lang. I realized that you could also use this for your skincare products. Also, feeling ko magagamit ko din to sa mga reels, yung mga aesthetic na reels, yung umiikot yung shot. Kung gusto mong paikutin yung lipstick or yung food. Lastly, yeah, I think this is the last one. We got this quick chopper. Meron siyang dalawang klase ng blade, yung plastic and yung anong tawag dito? Yung metal. Sige, open natin siya kasi I don't think we've used this yet. Kasi nga sabi ko, i-video ko muna. So, this is the first blade. Siguro pag mix-mix lang siya. Ito yung takip. This is the other blade. Meron siyang protective cover, pero bakal siya. Ito siya. Ito yung pangtulak. I believe this is just around, more or less, 500 pesos. It's really easy to assemble. Hopefully. Baliktad. Sige. Ito na ba yun? Ito na po ba yun? Tapos ganito ba? Ayan na siya. Tapos pwede mo siyang, oh my God,
sugat ako. Sobrang talim niya pala. Oh no. Oh no. Anyway. So, pwede mo siyang i-lock. Ayan siya pag hindi naka-lock. And then, we're just gonna keep it in place. And then get it. Yan. Okay. Buti na lang last na yun. So, that's it for our ANKO haul. And I hope you like this one. Please do check out my other videos. And I'll see you again soon.